kasi maghintay kami ng sasakyan namin papuntang BALER. So, ang sasakyan namin is van. And I have here my cousin and my tita. Ayan. So, mga 4 na araw kami sa may BALER. And isasama ko kayo para makatour din kayo kahit pa paano. Hello. Standing kami. This is sleeping. Kuya. Naantok na din ako pero wala akong maupuan eh. Later na lang. Maupo na ako. Pero hindi pa rin ako comfortable. Hindi kasi nila alam dun sa sa amin na darating ako. Eh, syempre excited yung mga yun. Kasi, di ba? Excited sila kasi matagal na kaming hindi nagkita-kita. Almost. Ay, last year lang ng kasal namin. Last year, kasal namin. Last year lang ng kasal namin. Eh, excited silang makasama ako ulit. Eh, sinabi ni tita ko hindi ako pupunta. So, yeah, surprise natin sila. So, guys, this is our first stop. Pero, hindi kami kakain. Sino ba si Lola? So, hindi kami pwedeng kumain kasi mag-vote daw yung mga yung driver and conductor. So, bibili na lang kami ng cup noodles and then uy. So, it's 1:31 in the afternoon and kakain pa lang kami ng lunch. Ito yung lunch namin. Yung ring light ko ang dumi na. Tapos, burger. Yun lang. Hello. Anong pangalan mo? Mary Frances. Ah? Mary Frances. Hi, hello guys. Siya si Mary Frances. Nakasabay namin papunta dito. Ay, dito na ba? Bye-bye! Annyeong! Hello, ate! Hi, uncle! Shock lang! Hi, guys! Nandito na kami! Hello, uncle! Hi, Kari, uncle! Hi! Hi, Winder! Hello. Ala. Hi. Hi, ate. Ala. Hi, ate. Panoorin mo sa YouTube. May sana. Jay! Hello! Hindi nyo naman ako pinapansin. Hindi nyo na ako kilala. Mag-hi kayo dali. Hi! Ito yung mga dalawang kakit na. Hey guys! So, pupunta kami sa lola namin. And kasama ko si Winber. Pinsan ko, pamangkin ko. Ewan ko. Apo, gumatang kami man ice. At kayang ay na. Pinakit na. Ay na kamangkot. Ay pa. Bigat ay sampo yung mat. Tatay bigat. Ay, nimbat. Ang ganda dito guys. Sobrang presko ng hangin. Tapos may makikita kang unggoy. Ayan. Dito yung bahay nila lola ko. Kapatid ng lola ko. Medyo mainit na rin. May bago akong kaibigan. Muning! Buntis siya, oh guys. Buntis. Buntis siya. Ay, lambing. Buntis siya, oh guys. Buntis siya. Buntis.
Andito kami ngayon sa gitna ng daan. Ayan, walang dumadaan. Hala, Auntie Lusing. Green yung makikita mo dito. Ang ganda ano. Green niya. Green. Green. Kontra pa. So, hey guys. We're here at Maria Aurora. So, I'm here with my tita and Don. Kung nag-curious kayo kung ano yung mukha ni Donald, papakita ko siya mamaya sa inyo. Hi! So, babalik na kami. Pero punta muna kami sa Santo Cristo. Bivisit lang namin yung mga kamag-anak namin doon. Then, picture! Kasi ang gaganda ng mga nyug doon, guys. Ang tataas. Tapos, ang gaganda ng mga... Ewan ko, basta para siyang sa US, ganun. Hi! So, ito yung aking pamangkin na si Nicole and si Winber. Yeah! Hello! Taga dito sila sa may Aurora, BALER dito. Saan ba tayo pwede mag-swimming bukas? Ilang taon ka na, Nicole? Ano? 12 pa lang. Ikaw, Winber? 40. Mukha ka ng 34. Hindi. Ako 12. Charot. Hi guys, so today is May 15 in the morning, 10:33. Guys, kung di ako nakapag-vlog bukas, hindi ako nakapag-vlog kahapon kasi busy pa rin. And then, ang dami namin pinuntahan. Papakita ko na lang yung mga pictures sa may screen kung gusto yung makita. Kasi hindi ko na na-vlog kasi nalobat na yung camera. And ngayon, makikibinyag kami. Ninang ako and then si Don, siya yung proxy ni Kuya. Tapos, pupunta kami ng BALER mamaya. Doon sa mismong BALER, doon sa may dagat. So, see you there. So, ginawa ko lang yung makeup ko. Simple lang. Hindi ko nga alam kung medyo makapal ba yung kilay ko. Pero babawasan ko na lang siya later. So, guys, pupunta kami ng BALER na with my pamangkin. Say hi! Then, may tricycle doon. Tapos, hi! Uncle ko pala. Magmumotor kami and our driver is him. Kasi malapit lang naman sa amin eh. Hi guys! So, andito kami sa may palengke. Hi kayo Hi! Stop over lang. Tapos sila Ate Virgie and Kuya Darwin. Father nila. Example! Bye! Ayun! Dumaan! Nahulog yung shades ko. Walang pagsasabitan. Pango. Okay na, pindutin mo ulit yan. Oo. Yan na po, hindi po mapaandar yung tricycle. Kailangan po ng rescue. Rescue to the rescue. Yes. So, papasok kami. Sama ka, Dexter! Wala ako takot. Dito. Hello! Hello! May ba? Unggoy! May unggoy! Si Ann! Gila!
Batanes maganda. Ate. Hey guys! So, andito na kami sa Sabang Beach Resort here in BALER. Nakita ko to, pinuntahan ni Lloyd Cafe Cadena. And we're here! Ah, so peaceful. Ang init. About to leave. Sobrang enjoy. Yay! Na naman po tayo, no? Magtutulak na naman ulit yung dalawa. Sige, tulak pa! Tulak! Sige, tulak! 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 Sundan nyo na! So, nagre-rest lang kami, guys. Nandito kami sa Sam's Call. Look at my face. Hugger na. Ito yung driver namin.